ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwatitang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Ngayon ay sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman ay sumasa atin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay sinagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na iniibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin.
at ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan. At ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Lalakad ka po. Manalangin tayo po ba ito? Ibuklat tala po rin kay katamong puso. Banalaig pami, pasibayo po ini na naman yung kekeng masayang kayabakan. Ginawa makanya na kaya naman pong misasan metong mitipon kining kekeng santuaryo ike pong mikakapatad. Ginawa ngayon oras sa iti makanya na naman pong mirasing kekeng sabat. Ginawa makanyang kaya pong mag-aral. Sana po, makanyan mo sana pong buklat din kekeng puso ang pong kaisipan. Bang kanita Ginoo, makanyan milang agawaring kekeng banal at tungkulan kay kitangwanan mi keka. Ipang banal ngayon oras sa iti, sana po panimunan mo kami. Ginoo, pasalamatan da ka po karing pagkalub mo. Biyang pong sikanan kaya kami. Sana po yung balang metong kaya kami, dinan mo kaya pong kabiasnan. Bang kanita Ginoo, makanyang kayang lumakad matulid karing kaya kang kaburian. Ipang banal ngayon oras sa iti, sana po yung balang metong kaya kami, lalong-lalo na po, o ining kekeng kapatid, pinili mo ka rin dakal. Sana po dinan may pong maragulasi ka nan, bang kanita makanyano pong ibalita, ding pasabing bat kaya ka, bang kanita Ginoo makanyan lang mitanam ka rin kekeng puso. Ipang banal ngayon oras sa iti, dakal pong dakal, salamat, ngayon pong tinipon mo kami, sana po, ninuman ng ating bitbit, kay nano kapanandaman, Ginoo apisan mo pong lihim karing mayupaya mong gamat. Ginoo ang yaning oras sa iti, era ka po utusan, nunay po makisabi kami uling kay mikibalo king sabla. Ipa ang yaning oras sa iti, sana po bendisyonan mo kengan. Ginoo, oreni po rin kekeng pisasan metong kaidwanan, tanggapan mo sana pong mabanglungayin king kekang banalayarapan. At tanggapan mineman, sana po itang kekang pamipala ating kekang bendisyon. Menibat ngayon ang gamang po king wakas, yan asa po salam.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabalayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumnidad.
ding pakakakiyo. Eyo titiupan kanitay ngablas meya beke kongan kalam naning Diyos ko yayabot ko kung sablo nedesan ko panuanano ning Diyos ding balang atiyo ngenenge kong sabla keti-ati kayo king bayong pakanon tawong tiyo kilobyo king bang mi pakabsiyon laring sari leyo kareting amanong babienaning ginu mangate mulaso bosal ding puso yo king balik-balik do deti ng katurwan king pakiramdamiyo biemike kongon bakong lalong maigit balen ko matangal met mong kaigiton dapat iyo ikongan magpakasikan ko king lagyo ning kalam magpakabiyos ako eko pintutok nung hanggang eye ako panitidasan tunay
king kayaryon. Wapiniking banol, daratang ke kayo. Koreng balong saglit, agkatanda kayo. Maminto, kakalingwan yu, king buri naning Diyos, tutok kayo. Eko sa nawaring mayakit matangol, o antimong kampana, bibiyong yakikongon, king pakiramdam iyo, talasambang disan, no nemayakit kong ating kaigitan, king pamaniya patiyo, kayo'y kongan, miyo beyabe kopin, uye ko tutok nong, king bure naning Diyos, bonitiat gawan, o alasang malakwon, ke kayo metong man. Nung dorapot yasang mayaping ninuman, ngonaning manong, ke kong daramdaman, king kay leyot wanan, pabalunemon, o lengeng kabias nun, ke ko at yun yan. Magpakatatag ko, king lagyoning ko alam, magpakasikan ko, king pamanoporan, ikong sabla-sablang, daramdam king oral, dinan yung katawan, ikayo ikongan, emuso na bukod, balen ko ikayo, tolo po kiramdam, laring sarilayo, nunelalong maigit, tawaying gawan yu, maging toladapot, laring sariliyo, kasalpon toyonon,
Okay kayong dison, bolen kongi kayo, miturwon kingoral, mi popo matawad, saying ninuman, nung nang may kasolo, ke kayong tandanan. Kinguli naniti, king kakungpan yatong bisining lunduyan, kanaku ko damdam, king saglit awaras, ibiyekeng berbalan, ingka kung amano, o kanakong kambang. Bise. Wala ko may pamay ng bahagi ako.
sabla ang ni maminto. Pakikuan ni upin karing sarili yo, lalo kong magtibiking po manwalayo. Kasalpon tayano nang niyateyo, daguling lugod karing sariliyo. Magpakapilan mon, eto taknang kayo. Awas yung kayawos bang po natilian niyo. Uniones pretis mo keko nga nateyo. Lugod yot kabias no napag nakekayo. Maniwala tali kakaulan kong atiyo, kasalpuan tayo nun wapin at ibiyo. Ing kayong kailangan aldo at bengimon, nasopain tunon ning tao ninuman. Nung nang ay biening kasal pantayonon, nuning isipan niyo o tawang mag-aral. Nung nang ibiyo lobning kapanwalon, maniwala ko ngon kanyong kayo pa yan. Pakikuanan niyo pin, soing mesadsad ko ngon, awas yung kayawas, bayong panatilian. Kay bati lareti, ringdit, asuyo ko. Salamat, salamat keko, ing babiye ko. Managumpe ko so, ikong sablang atiyo. Ding dapat yung mayap, eko kalingwan iyo. Ilan na mo balen, ding dit kung kasaywan. Kekong sabla-sabla, ko na kong disan. Magpakasikan ko, king lagi uning kalam. Mapanalangin sa iting kekong gawan. Adiosing bendesyon lakwan. Doon na kayo, banal yung tipunan, ngeni panwanan ko. Ding balang puso yung at yukang Kristo, Santo Veronica, Poitos Nokbo.
Ang presensya po ng ating Panginoon, ang siya pong ating papanatilin ngayong umagang ito. At isa pong mabiyaya at masaganang umaga ang aking pong ipinaabot sa ating lahat. At muli po tayo ay nagkatipon-tipon upang tayo po ay mag-aral sa salita at banal na kautusan ng ating Panginoon. At tayo pong lahat na nandito ngayon ay mapapalad dahil narito tayo sa loob po ng sinagoga o simbahan upang puriin, sambain ang ating dakilang Diyos. At lahat po ng ating ginagawa at gagawin pa na naukol sa ating banal na tungkulin sa Panginoon, ito po ay may kalakip na gantimpala na ibinibigay ng Panginoon sa atin. At napakaganda po ng ating pag-aaral o talakayan ngayong umagang ito. Noong pong nakaraang linggo, ang ating tema ay karamdaman. Ngayon naman po, ang kaulugan ng panggagamot ni Jesus sa katuruan ng espiritismo. Kung babasahin po natin ang Biblia, noong kapanahunan po ng ating Panginoong Jesucristo na nandito siya sa lupa, ay walang patid ang kanyang ginawang himala. Marami rin po ang kanyang ginamot. Iba't ibang sakit, suliranin, paralel po ang kanyang ginawa. Ginagamot po niya ang tao literally at ginagamot din po niya ang espiritu na nasa loob ng isang tao. So, ilan lamang po sa aking tatalakayin na ginawa ng ating Panginoon nung kapanahunan niya na ang kanyang mga ginamot. Alam po natin na ang Diyos po ang nagbibigay buhay sa atin. Ang Diyos po ang nagbibigay ng kalunasan sa lahat ng ating mga karamdaman. Iba't ibang karamdaman, siya po lamang ang tanging makapagbibigay ng kalunasan. Basahin po natin yan sa Job 5:18. Ito po ang nakasulat sa Biblia. 5:18. Sapagkat siya'y sumusugat at nagtatapal. Siya'y sumusugat at pinagagaling ng kanyang mga kamay. Kaya kapampangan po, uling lalalang yang sugat at mamaptas siya, susugat siya, ding gamat na pakayapla. So, ang ating pong kalagayan ay nasa kamay po tayo ng Panginoon. Wala po tayong magagawa kung wala po tayong direktang communication sa Kanya. So, nakasalalay po ang ating mga may maliliit na buhay sa Kanyang kamay. At ilan lamang po sa mga pinagaling ng ating Jesucristo noong Kanyang kapanahunan, talaga pong lumalapit din po ang mga may sakit sa Kanya. Kagaya din po sa katuruang espiritismo na sa ating kalagayan ngayon na wala po tayong itinatangi. Lahat po na nahuhuhaw atin pong ipinaiinom sa atin pong kapatiran. Kung minsan po nakakalungkot din na mga iba dinala na sa lahat ng mga
pagamutan, mga galing na doktor, subalit sa huwing palad na hindi nila napagaling ang isang tao. Lalapit po sa atin pananampalataya na may taning na ang buhay. Subalit tayo po ay hindi makakapagreklamo dahil tinanggap po natin at alam natin na ginagawa natin ang ating banal na tungkulin. At ang Panginoon po, si Jesucristo po ay nagpagaling ng iba't ibang sakit. Kagaya po nung anak ni, sa Biblia, anak ni po ni Timeo na si Bartimeo, na isa po siyang bulag at isa po siyang pulubi. At nandoon po si Jesucristo nangangaral, walang patid ang kanya pong pangaral at panggagamot nung panahonan ngayon. Nasa Jericho po siya. At kasama po niya ang kanyang mga alagad. Pinagaling po ng ating Jesucristo ang bulag. At ito po ay nasusulat sa Biblia. Basahin po natin. Nasa Marcos, San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 46. Ito po siya. At nagsidating sila sa Jericho at abang nililisan niya ang Jericho na kasama ang kanyang mga alagad at ang maraming tao, ang anak ni Timeo si Bartimeo na isang pulubing bulag ay nakaupo sa tabi. Sige. At nang narinig niya na yaoy si Jesus na Nazareno, siya'y nagpasimulang nagsisigaw at nagsabi, Jesus, ikaw na anak ni David, maabag ka sa akin. Sige po. At siya'y pinagwikaan ng marami upang siya'y tumahimik. Datapot siya'y lalong sumigaw, ikaw na anak ni David, mahabag ka sa akin. Sige po. At tumigil si Jesus at sinabi niya, tawagin ninyo at siya. At tinawag nila ang lalaking bulag na sinasabi sa kanya, laksan mo ang iyong loob, ikaw ay magtindig, tinatawag kaniya. Sige po. At siya, pagkatapon ng kanyang balabal, ay nagmadaling tumindig at lumapit kay Jesus. At sumagot sa kanya si Jesus at sinabi, ano ang ibig mong gawin sa iyo? At sinabi ng lalaking bulag, Rabboni. Ang Rabboni po ay guro. At tanggapin ang aking paningin. At sinabi sa kanya ni Jesus, umayo ka ng iyong lakad, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. At pagdakay, tinanggap niya ang kanyang paningin at siya'y sumunod sa kanyang sa daan. Isa lamang po sa pinagaling ng ating Jesucristo, ang lalaking bulag. Marami pong nasusulat sa Biblia ang pinagaling Panginoon. At may pilay, bulag, pipi, may pinagaling din po siya ng sinasalian ng mga demonyo, kagaya po ni Maria Magdalena, na 7 demonyo po ang pinalabas sa katawan ni Maria Magdalena ng ating Panginoong Jesucristo. At na ito po ay nasusulat din sa Biblia. At ang 12 taon ng babaeng nagdurugo at ang pananalig po niya ay maawakan lamang ang laylayan ng ating Panginoon, ang kanyang balabal, siya po ay gagaling. At yun po, narinig ng ating Jesucristo
na narinig niya na may umawak sa kanyang laylayan at ito po ay yung babaeng 12 taon nang nagdurugo. At yan po ay nagkaroon po ng kaginawaan. At sa kanyang pong paglalakad nung kapanaunang yon, nung pumasok po siya sa sinagoga, ang ibig po sabihin ng sinagoga ay simbahan. Diyos na po ang ating Jesucristo. Subalit, kanya pong ipinangingiling ang araw ng Sabat. Pumapasok din po siya sa loob ng mga simbahan upang ipamahinga ang araw po ng Sabat. At nung nasa sinagoga po siya, kasama po ang kanyang mga alagad, at mayroon pong pilay ang isang tao. Natuyo po ang kanang kamay niya. At nandun din po ang mga eskriba at pariseos nung panahon yon na kinu-question po ang ating Panginoon, Jesucristo, na katuwiran ba na manggamot ka sa araw ng Sabat? Ano po ang sinagot ng ating Panginoong Jesucristo nung panahon yun? Nandito po nakasulat sa Mateo 12:9 hanggang 14. Basahin po natin. At siya'y umalis doon at pumasok sa sinagoga nila. Sige po. Hanggang 14. At narito may isang tao na tuyo ang isang kamay. At sa kanya'y itinanong nila na sinasabi, matuwid bagang magpagaling sa araw ng Sabat? Yun po ang tinatanong, kinu-question siya na matuwid bagang magpagaling sa araw ng Sabat dahil po sa araw ng Sabat na kagaya ng ginagawa natin ngayon, araw ng Sabat. May taong may sakit po, yung may pilay na natutuyo ang kamay. Kinu-question po siya ng mga eskribas at pariseos nung araw na yon. Sige po. At sinabi niya sa kanila, ito po ang sinagot ng ating Panginoon. Sino kaya sa inyo na kung mayroong isang tupa na kung mahulog ito sa isang ukay sa araw ng Sabat ay hindi baga niya aabutin at ahanguin? Ken pong Kapampangan, basan tayo bayang malino. At siya sinabi na karela, pekibat na pong Jesucristo, kareng eskriba sampong pariseo. Nino kaya kayo mikaatin niyang meto nga tupa, ay tinong manabuya king kulkul, kingaldo na ning Sabat, ene abutan at isaka. So, yun po ang sinagot ng ating Panginoon, Jesucristo, sa mga eskriba at pariseo. At marami pong pinagamot ang ating, hindi ko na po iisa-isahin dahil nababasa din po natin sa Biblia. Sa atin pong kapanahunan sa katuruang espiritismo, narinig po natin kanina yung simulain ng espiritismo. Ang mga pangitain, sabi po niya, ang mga pangitain o panggagamot na nasusulat sa Biblia, sabi po kanina na atin nang napatunayan sa ating pong katuruang espiritismo. Ang ginawa po ng ating Panginoong Kristo noong panahong yon, salinlayi po sa ating kapatirang sa ilalim po ng ating pananampalataya. Atin na pong ginagawa sa gabay po ng Espiritu Santo, sa gabay po ng ating mga banal na batlayang walang sawang pumapatnubay sa atin, katuwang sa trabahong ibinigay ng Panginoon sa atin. Nagagawa po nating sa paraan ng espiritual na kaparaanan ang ating Panginoong Jesucristo na nung panahon ipapatong lamang niya ang kanyang kamay sa may sakit, gumagaling. Yun po ay isang kaparaan ng espiritual na iling. Sa atin din po ngayon,
sa kasalukuyan natin ay ginagawa po at nagagawa po natin ang mga bagay na ginawa ng ating Jesucristo. At ngayon po, sa atin pong kalagayan bilang nasa ilalim po ng kapatirang espiritismo, marami pong kaparaanan ng ating ginagawa na turo din po ng mga batlaya sa atin. Kagaya po ng pagpapases sa mga may sakit. Ito po ay hindi nanggaling sa ating sariling karunungan o sariling aka-aka lamang, kundi ito po ay turo na ipinagagawa sa atin ng mga banal na batlaya. At ito po ay napapatunayan naman natin. At sabi po niya, dahil tayo po ay nasasakop sa ating kapatiran, umingi tayo at umiling sa pangalan ng ating Panginoon, Kanya pong didinggin. At babasahin ko po ang awit 103, Kapitulo 103, versikulo 3. Ito po ang nasusulat. Na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling sa iyong lahat ng mga sakit. Nabanggit po natin dun sa mga pinagaling ng ating Jesucristo nung kanyang kapanahunan. Ano po ang sinasagot sa lahat ng kanyang napagaling? Pinagaling ka ng iyong pananalig at pananampalataya. Ang tao po, ang malaking bagay na magpapagaling sa kanya ay yung pong kanyang pananalig at pananampalataya sa Panginoon. Tayo po, kami, hindi po natin mapapagaling ang isang tao kung wala po siyang pananalig sa Panginoon. Katuwang lamang po tayo, ritual na ginagawa po natin ang mga bagay na kinakailangan na ibigay sa isang may sakit. Ngunit, ang pinakamalaga po, ang Panginoon din po ang siyang pwedeng manggamot sa may sakit. Tayo po ganun. Kaya, nasa tao po, siya po ang magpapalaya at magpapagaling sa kanyang karamdaman, ang kanyang pananalig at pananampalataya sa Panginoon. At ang referensya po nung isang linggo, yung Exodo 15:26, na kung diringgin mo at gagawin, basahin po natin. At sinabi niya, kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoong mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ng kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya ng inilagay ko sa mga Ehipto, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. So, yun po ang nakasulat sa Biblia na nasabi ko nga po kanina na ang Panginoong Jesucristo po ay hindi lamang po karamdaman sa literal na katawan ang pinagagaling niya, kundi maging ang espiritong nasa loob ng isang tao ay ginagamot din po ng ating Jesucristo. Dahil sabi niya pagkatapos po niyang sinabi sa may sakit na pinagaling ka ng iyong pananampalataya at sinabi pa niya doon na sumama ka sa akin. Yumaw ka at sumama ka sa akin. Yun po ang palagi po niyang sinasabi sa mga taong kanyang napapagaling. Yumaw ka at sasama ka sa akin. Ang sasama ka sa akin, yun po ang nagpapagamot. Yun po ang gamot sa mga espiritong nasa loob natin. Dahil
dadalisay po ang iyong espiritu, malulunas po yung mga sakit na laban po sa espiritu. Kaya napakalaga po na alimbawa ang ginawa ng ating Jesucristo nung panahon na yun sa ating kapatirang espiritismo sa ating kasalukuyan ngayon. At nasusulat po sa Biblia dun sa Santiago 5:14-15. Ito po, may sakit baga ang sino man sa inyo? Nagtatanong po. Ipatawag niya ang mga matatanda sa iglesia at ipanalangin nila siya na pairan nila ng langis sa pangalan ng Panginoon. 15. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon at kung nagkasala siya ay ipapatawad sa kaniya. So napakalaga din po ng panalangin. Nabanggit po ng batlayang nakipag-aral sa atin na sabi po niya na damihan niyo ang panalangin. Dahil po sabi mga sa there is a power in prayer. Ang wala na pong higit pa sa panalangin. Dahil dito po sa panalangin, dito po natin idadahing ang ating mga suliranin. Kung may karamdaman po tayo, iingi po tayo sa Panginoon na sa pamamagitan ng panalangin, tayo po ay kanyang gagamutin sa pamamagitan po ng ating pananampalataya. Kaya sabi po niya, ginagawa din po natin sa ating kapatiran sa loob ng iglesia na tatawag po tayo ng matatanda sa kapatiran at ipapahid at na lalagyan po ng langis ang may sakit. Mananampalataya lang po tayo. Huwag po nating aalisin yung pananampalataya at pananalig. Kahit po gagawin natin araw-araw, minuto ang pagpapasis o paglalangis sa may sakit, kung wala pong pananampalataya at pananalig, ang may sakit hindi po siya tatanggap. So, ang the best po at higit sa lahat, ang kailangan po, ang pananalig at pananampalataya sa Panginoon ng may sakit. Dahil po tayo ay katulong lamang at katuwang. Maging ang mga batlayang pumaparito sa atin, sila po ay katuwang at kasama natin sa trabahong ibinigay sa atin ng Panginoon. Wala din po silang magagawa kung walang pananampalataya at pananalig ang may sakit o karamdaman. So, sa atin pong kapatiran, mapalad po tayo na narito po tayo sa ilalim ng watawat ng Union Espiritismo dahil ang nasusulat po at ginagawa po ng Panginoong Jesucristo ay atin pong nagagawa at natutungayan at napapractice po natin sa ating mga araw-araw na paggawa ng ating mga tungkulin. At yan po, lahat po ng yan ay kawang-gawa. Kawang-gawa po yan. At nasabi po dun sa simulay ng ating pananampalataya na sa labas ng kawang-gawa ay walang kaligtasan. So lahat po ng yan ay kawang-gawa. Panatiliin po natin na wala po tayong itatangi, wala po tayong isasapwera, lahat po ay ating tatangkilikin. Gagawin po at gagawin natin ang ating mga banal na tungkulin. Muli, maraming salamat po sa ating lahat. Talakad tapo, main tapo, may itong pasalamat. Pasensya na ko po. Lalakot na kayo mo po tutod. Kasi po ting magsalok babay. Balak mo sana. O ngayon po, migising kayo na eh. Ya ako man po, migising ko. Masantay po itang mamamin tao.
Palakpa tayo po sarili tamo tama may papatundo. Petalas tasan da ko punditak. Nung makakayap na yan po, masanting niya po ita. Ora po mana kaya may kapula pong aral kanya. Nalala pong tokba kanya karela. Bayo po sa bla. Kanakong kapatad, muna po, kitang metong nga Diyos. Kadwa kaya kayong pengarami. Apong kapatad, king kasal pantayanan. Ditak mo pong kapayapan, baita po idan itatas. Ing bala pong metong kaya katamos siguro, karen pong miyap siya manong dela daring banal. Sige po, dakal na pong midapok yung kaya katang puso na po. Kanya sana po, yung kaya katamo pong kasal pantayanan, yung kaya katamo pong kapanwalan. Nano yaman po yung datang dapat maging matatagtano. Kanya siguro po ita na bingot. Kanya sana po, mumuna na ka na ako kaya katang kapatad. Impong libang tangay ni etana po miatras. Anya, kini po, ing pamanapad po king nga pong ginong KKB. Kaya mo na yung po aligtas yung anak mo, may aligtas yung kapatad mo. Nung yan mo po itang sarili mong dapat kitang gawa, karin ka po matakal. Anya, sana, metong po kaya katamo, kanwa ng tamo po, makarakta tamo kin Diyos. Anong mga nano, rimbanal, babalitara kaya katamo. Kini pong kabilyan tangay ni siguro po kay katamo. Waman miras kaketang alimbawa po kang Cesar. Eta na po babalik dan ni kang Cesar. Nya kawatan taning kay atin tanan pong pamangawat kay katang sarili. Uli pong makapatay tamo karing banal matulang Espiritu Santo. Ano makanano tutururang alang patugot nung mga nano yung dapat tanggawan. Anya sana ka na akong kapatad, ang pompengari king kasal pantayanan. Anak ko po kaswelo po, tangita mo nakatakarakal. Pero nandin po, medyo lulungkot ko, rin pong lalaki, kapi na alam mo. Awan pong, ating po palang patauli ne po. Ating mumunang po ang tauli hanapin po ne. Anya sana, mumuna na po ka na ako, po makalingad, mingat ba po, kaya po alas 7, dapat makatipunta na po ne po. Na kailangan po sana, may ngari mo po kayong metong magobra, kana akong kapatad ng pompengari, no pong disiplinan tayong kaya katamong sarili, tutulaya po yung Diyos, po tangita mo, atin tamong disiplina kaya katamong pong sarili. Anya, sana kana akong kapatad, kaya pong tutuki, sana po ba yung laluya pong tumula yung Diyos at lalo ng pagkalubing, kalamadakal kaya katamong. Tupad tapo kitang pikasin buwan tamo bang kanita, in Diyos, matulaya po kaya katam. Anya ka na akong kapatad ng pompengari, nepungaldo sabat, mumuna na ka na ako. Yak po masaya ako. Yak po maswelo nung yak may kasimba. Laway niyo po, dapat po atsuko po weniking dukit. Pero may kakasangkanan po. Siguro po kitang pamag-blower ko, may sakab kung pangasakab kung makakera, banan din po na ako matigdo. Yung pong papalong kumasaki iyo. Ginawa nga ako, makanano ko po simbo. Nano po yung bibili ngayon ni kanako. Pero, uli pong inisip ko, simba ako. Inaos kaya po ining kayabi ako sanang magmisyon ini. Ini pong tibat-tibat pa pong migsalita. Sabi ko, ika na pong ika nang maos kang brother Ben kasi katami punta. Pero ibeta yung obligasyon tam, tatanasibula ako po. Pero lawan yung pumiras ko kayo, biglaya pong balami, lako yan eh. Nak po kaswelo. Anya siguro po kayo ni nagpapuntan. May tagong po yung speaker ngayon. Yan meto ko pong magpatutugi kayo, kayo ni pong milyari ka na ako ngayon. Yan, salamat po. Siguro kayo ni nagpapuburing munto. Anya, total, siguro po asalay saya na naman ng kaya katang kapatad. Tini pong kaya katang pamag-aral at tela kaya, no? Sana po din kaya katamong sarili, ang pong puso. Sana po dakala po rin may dapok na po. Anya, ang gana ko niya mo po kayo, dakal na po salamat. Yang muna po kin Diyos. Kadwa kaya kayong pengari ko pong kapatad.
tutugi kagulutan ng Kristo magkapilit karang katang katungkulan. Iabot ko'y nga maya pa oras kaya kayo man. Yang dakal no po rin pa mag-aral may biya kaya katamo. Di nantanala mo pong katawan. Uling nung yatala din ang katawan din pa mag-aral may biya kaya katamo. Alala pong kabaldugan. Sabi na po ng kaya katamong kapatad, tutula po. Yaku pag nasan ko iba't kisimula, mamaya kung meto nga munikala kaya kayo, huling kaya katamo ya magsimula at mikala ching inupormi, kapilan tayo po kaya gawa, buho kaya katamongan babae at lalaki, mangutang ko po kaya kayo. Malambat na pong panahon, malambat na ng panahon, sinabi ni Banal na Espiritu kaya katamo. At doon tagin Diyos, di at ang sasabihan na kaya katamo, na pasisantala rin kaya katamong tundon sana, miraras kaya katamo. Ulin di takya mo po yung adwana ng Banal na Espiritu, inupormiya mo. Niya ko po kunting pagmargulin ka na akong sarili, manibat kita nga minukalak, tayo yung inupormi ngayon, siguro nakuyikit makainupormi. Kaya ko po susugatan na kapanandaman ni ko ang kapatid ko. Kaluguran na kayo mo. Pakadwa, pisabi-sabi mo, niyang maglubi na alang makasyort. Nangutang ko po kay kayo nung ikityo na akong makasyort, manibat ka dita. Pangatlo, pisabi-sabi mo, itong lubi na o pulong at syuta kayang babo, ikityo na akong linukulok at syuk yung lalam nung alam mo rin kasangkanan, kapatid. Kasabihan ko ini, ko buring sabihan kay kayo yung sarili ko, agagawa kong todo, lipo. Kitang bane-bane, gawan tayo, isane tayo, bang kanito yung Diyos tumulaya kay katamo. Putagin Diyos, akagit na yung kay katang katapatan, lawin niyo po. Potang ating kandarat ang problema na anumang pagsubok ng katamong biye, laway nyo, inaos na ako nandun. Hindi ako na po dapat sambitlan kay kayo. Pero itamongan, baluta mo. Potang magtapat takin Diyos, pangari ko po ang kapatid. Hala pong masulit ibiyere ng Diyos kay katamo. Anyapin po, sabi ko kay kayo, magtapat takar kay katantungkulan. Nang katanong datang yung Diyos na naman yung panganib ay bisang datang nung may minakaking kaya katang katungkulan yung Diyos dinanakang pabor, dinanakang tukod baka nga malaos misakab kapatid. Lawin niyo po yung lugod na rin Diyos kaya katam. Asasabi ko ini kaya kayo kapatid, muna nakikana akong sarili. Gagamang ko yung tungkulan ko. Alangalan king kana akong pengako, king kana akong sarili. Sana makanyang tanang misasan. Metong, balo ko nagkakalagod tamo kapatid. Noon lalong may gitang nagkakalagod misasan. Metong mga kanita rin kaya katang katungkulan. Makanyang tala po nga gawang alang kulang yung Diyos tumulaya kaya katamo. Pengari ko pang kapatid. Yang sana nga do bukas. Kaduantakin Diyos, mga tapang may biyabe. Karang kaya katang pa, manyapat karang kaya katang tungkulan. Kasi bayo po, yabot kayo nga, mayaw pa oras kaya kayo ang ganong kunya mo po. Ang pagpupuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Muna pong pinapaabot ko ngayong umaga, mga minamahal po naming magulang at mga kapatid sa pananampalataya. Magandang umaga po sa ating lahat. Datapwat, meron po tayong paksang pinag-aaralan sa umagang ito na napapanahon naman po sa kasalukuyan
na ating nakikita at nasisilayan na ang banal na batlaya ay nagpapakita ng kanyang misteryo o imala tulad ng kahapon. Yung pong kahapon, yung mga naunang mga magulang po natin na naging pundasyon ng ating pananampalataya upang hanggang ngayon ay mapanatili ang kalakasan sa ating pananampalataya. Na po? So, ang paksa po natin ay ang panggagamot ng ating Panginoong Yesus ayon sa suliranin o ayon sa ating kapatiran, espiritista. Na po? Napapanahon po ngayon, nakikita natin ang pagpapakita ng ating mahal na Panginoon ng kanyang ministeryo upang sa gayon lalong mapatibay ang ating pananampalataya at sa ikaunlad ng bawat isa sa atin. Na po? Ano po kaya ang kahulugan ng paggagamot ng ating Panginoon na naaayon sa ating pag-aaral sa katuroang espiritismo? Na po? Ano po ang ginagamot niya sa atin? Ano po? Una pong ginagamot ng ating Panginoon ng ating espiritu. Sapagkat yun ang tunay na ibinigay ng ating Panginoon sa atin. Bilang kasangkapan lang ang ating katawang laman, ano po? Kapag po kasi nagkaiwalay na ang katawang laman tsaka espiritu, ang espiritu po ang babalik sa ating Panginoon. Ang katawang laman ay babalik lamang po sa alikabok. Kung titignan po natin ang referensyang nakasaad sa ating paksa, dito sa San Juan Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 7, babasahin ko po. Ganito po ang nakasaad. Ito po ay alimbawa o ang pagpapagaling ng ating Panginoon sa isang bulag. At sa pagdaraan niya ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. Sa kapanganakan pa lang po pala ng isang bulag na to, bulag na siya nung ipinanganak. Na po? Sa 2. At itinanong sa kanya ng kanyang mga alagad na nagsasabi, Rabi, sino ang nagkasala? Ang taong ito o ang kanyang mga magulang upang siya'y ipanganak na bulag? 3 po. Sumagot si Jesus, hindi dahil sa ang taong ito'y nagkasala, ni ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos. 4. Kinakailangan nating gawin ang mga gawa niyaong nagsugo sa akin. Samantalang araw, dumarating ang gabi na walang taong makakagawa. 5. Samantalang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. 6. Nang masabi niya ang ganito, siya'y lumura sa lupa at pinapagputik ang lura at pinairan ang mga mata niya ng putik. 7. At sinabi sa kanya, umayo ka, mag-ugas ka sa tangke ng Siloe, na kung liliwanagin ay sinugo, siya nga'y umayo at nag-ugas at nagbalik na nakakakita. Na po? Bago ko po ipapaliwanag o babasahin po natin sa 41 ng 9 po, sa 41 po. Sa kanila ay sinabi ni Jesus, kung kayo'y mga bulag, ay hindi kayo magkakaroon ng kasalanan. Datapat ngayo'y sinasabi ninyo, kami nangangakita, nananatili ang iyong kasalanan. Na po? Datapat, meron nga po tayong mga mata na nakakakita,
ay nangagkakasala pa po tayo. Ano po? At yung mga bulag, kung pag-aaralan po natin, ibuburad po natin ang pag-aaral, ang isang bulag ay hindi nagkakasala. Ang lahat po sa atin, nung unang ipinanganak tayo, tayo ay isang bulag. Bakit ko po nasabi na tayo ay isang bulag? Sa panahon po ng ating pagkapanganak sa mundong ibabaw, hindi pa po natin nakikilala ang katuwiran ng ating Panginoon. Kaya po, hindi pa tayo nagkakasala dahil hindi pa po natin alam ang katuwiran ng ating Panginoon. Tayo ay isang bulag na hindi nangangakilala sa kanyang ustisya at sa kanyang katuwiran. At sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus, tayo ay pinagaling niya sa papaanong paraan. Na po? Sa mga salitang o aral na kanyang iniwan para sa atin, lumiwanag ang ating paningin upang makilala natin ang katuwiran ng ating Panginoon at upang makilala natin ang kanyang ustisya. Nagpapatotoo na ang pagpapagaling ng ating Panginoon sa mga may karamdaman, nagpapatotoo po ang nakasaad sa nakasulat sa San Juan 14:6 na siya nga ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ano pa? Binigyan niyang alimbawa ang isang bulag dahil nga nung una pong ipinanganak tayo ay hindi pa natin nakikilala ang ating Panginoon. Tayong lahat ay isang bulag. Datapwat nung dumating sa atin si Kristo, tinanggap natin sa ating puso, tayo ay naliwanagan. Nagkaroon tayo ng paningin upang makilala ang ustisya niya at katuwiran, na nagpapakilala na si Kristo nga ang tunay na daan at nagbibigay ng kaligtasan sa bawat isa sa atin. Kaya po, ang espiritong nananaan sa loob ng katawang ito, o ng bawat isa sa atin, siya ang nagkakaroon ng kaginhawaan. Na po? Upang sa gayon, sa araw po ng ating bukas, yung ipinangako ng ating Panginoon, na buhay na walang hanggan, siya pong makakamtan ng bawat isa sa atin. Datapot, sinabi po ng banal, sana daw po, hindi tayo maging isang kampana. Kaya ko sana nga na maging anting kampanang bubyong. Po? Bakit po sinabi na ng Banal na Espiritu? Ang kampana po kasi, potang kalampagande, na pong kasikan gulisak. Na po? Dapat, nung lawan may inklub na alayang laman, bibigyan ng alimbawa ng Banal na Espiritu bang malyaring ingbalang metong kikatamo, luntoya itang pamagunlad. Luntoya imbalang metong kikatamo itang lugod. Bang makilala yung tunay itang katuwiranan ng kikatanggi ng Diyos. Nepo? Nung kanong binasa niya ng kapatad, itang amano ng o niyang panahon ng Kristo, ay niyang manuluya, nung kanong kapatad mo yung tupa, mananabuya po kanong kingkulkul, na ano po yung gawan tamo? Po, sagipan tayo po. Huling i Kristo, iyayin turunay ta. Ngayon po yung balang metong kikatamo, nung mananabo tamo po kingkulkul na yung gawan tamo. Ano pong gagawin natin kapag nahuhulog tayo sa hukay? Sumigaw po tayo ng, Darna! Ano ba? Ibig po sabihin, dahil po sa mga karunungan na pinagkakaloob ng ating Panginoon, darating po sa ating buhay na kung minsan dumaranas po tayo ng kahinaan. Na po? Yung ating kalooban ay nagpupumiglas. Mayroon tayong nararamdamang sakit. Na po? Ano po ang turo ng ating Panginoon?
Kingamanong kapampangan, ikaw hanggang kababayat nan nga at manamdaman kapagalan. Lumapit ko ka na ako nga na at dinanda kong kapasnawan. E kung po pakakaban, ikakong pa makipagsalita kaya kayo, pablasang ating pa pong malyaring kapag-aralan na miyapsik ng oras iti, sana pin ngeni pong di niya nakatamong pesalano ring matatamo ng kakatanggi ng Diyos, king kapamilatanda rin kayang turo, ken pong tunggal ditak, midinan tanas sanang pamangawat, king dapat na ningyato, nune, ing dapat na ning kakatanggi ng Diyos, yung malyaring gawa na ning balang metong kakatamo, uning panahon na po ning obra, king ranglayan, ne po, akakityo, dakala puring mau, dakala puring danupan, dakala puring manamdaman, alalapit king sibol bang malyaring ganap lang, minum king sibol na ning biye. Ne po, sana po yung balang metong kikatamo, misasan metong tamo, bang malyaring agawa tala. O nung naning malyari tamong ay imbag king kasalpantayanan. Ne po, tamo po painto na nung naning ay imbag na ning kasalpantayanan kikatamo. Ne po, kasi po nung painto ng tamo, nung nano mo yung ayambag na ning kasalpantayanan kikatamo, metong tamo pong taong makasarili. Ne po, kabud tamo po kakabid. Dapat po, ngening akilala tayong katuwiranan ng Diyos. Paintunan tayo po, nung nano'y malyaring ay yung bagtamo ngeni king kasalpantayanan. Bang lalo yung dagulitang lugod, bang lalo yung dagulitang kala mapagkalog na ng Diyos kareng balang metong kikatamo king kapamilata na po ning turo. Apagkalog na ng kikatanggi ng Diyos kareng balang metong kikatamo, dakal pong salamat at mayap awaras po kekongan. Maraming salamat po sa ating mga naging tagapagsalita sa umagang ito. At maraming salamat din po sa ating Panginoon na tayo po ay muling pinagbuklod dito sa kanyang lugar na kanyang pinagbanal o ipinawa sa umagang ito. Na tayo po ay malakas at may pananampalataya sa ating Panginoon. Subalit po sa umagang ito ay napakaraming mga mensahe, maraming katuruan ng ating mga naririnig hanggang sa ang ating mga kapatid ay sila po ay nangahanyaya sa atin o umiingi po ng talagang gampanin po natin yung ating mga tungkulin. Gaya po ng sinabi ng ating pangalawang Pangulo dito sa Sibol na siya po ay nagiging emotional sa kanyang pagsasalita dahil po yung kanyang sinasabi ay nanggagaling sa kanyang sariling, sa kanyang puso. Dahil nga po kung ating tatanungin ang ating mga sarili sa ating pananampalataya dito sa Sibol Tagumpay Bie ay may katagalan na rin po. Kung ating pong sasabihin, ang Sibol Tagumpay Bie ay naitayo o naitatag noong 1971 na hindi pa po ako naisilang din noon dahil 1973 po ako naisilang. Subalit sa hanggang ngayon po ang sabi ng ating kapatid, siya po ay naluluwa sa kanyang pagsasalita. Dahil po ang isang programa na ating ding gustong magawa po ng ating mga mananampalataya kay Kristo Jesus, ay sundin po natin kung ano yung naitayo natin na mga palatuntunin ng ating iglesia. Sabi po niya, yung lang mga batas na naisulat sa dingding. Ito po ay hindi dahil naisulat lang ito dahil sa tinta. Ito po ay naisulat dahil po sa paayag ng Espiritu na dapat nating sundin na tayong mananampalataya. Sa umaga pong ito, sana po ay ating pag-aralan kung ano ang nararapat na magawa ng isang mananampalataya. Gaya po ng sabi ng ating kapatid,
ay yung uniforme po ay nanggaling sa atin. Lahat po ng mga na ating nakikita ngayon, na mga sentro, mga sakop po ng ating region, Region 7A, sila po ay nagagawa po na masundan ang isang uniforming pinagagawa po ng Espiritu. At naisundan po rin ng ating mga mamamaala sa ating pananampalataya na nandun po sa circular natin kung ano ang tamang kasuotan na dapat gawin ng isang mananampalataya na nababasa ho natin sa harapan, na dapat din naman po nating sundin yan. Dahil po tayo po ay isang mag-aaral ng ating kapatiran. Ano man po ang ating mga tuntunin ng ating kapatiran dahil po tayo ay mananampalataya, dapat po natin itong sundin. Kung ano ang oras at panahon na ating gagampanan ang ating mga tungkulin, sana po ay kusa nating ibibigay ang ating mga sarili. Huwag nating ayaan ng ating puso na ang ating mga sarili ang ating susundin. Kung ano po yung naitakda, kung ano po yung nagawa po natin ng mga kasunduan ng ating pananampalataya, tayo po ay susunod at susunod. Dahil po yon ang nararapat. Sana po mga minamahal nating mga kapatid, muling nabuksan po sa atin, sa mga ating kaisipan, sa pamagitan po ng ating kapatid, na sana man po ay magawa ho natin, pakonti-konti. Dahil po, hindi ho natin mabibigla yan. Pero kailangan po na ito'y masundan natin. Magawa ho natin. So sa umaga pong ito, napakarami po ng ating mga kapatid. Napakarami po nating mga kapatid na kung minsan po ay ngayon lang ho natin nakita sa ating paggawa at pagganap sa ating pagsabat. Bakit po sila ngayon ay naririto? Bakit nga po sila ngayon ay naririto nakikipagtipon o nakikiisa sa ating pananampalataya? Dahil ang Panginoong nating Diyos ay walang humpay na tumatawag sa kanyang mga anak. Kagaya rin po natin na manunungkulan dito sa ating sentro. Ayaw na ayaw din ho natin na yung ating mga nasasakupan ay hindi po makakatupad sa kanilang mga tungkulin. Gaya po ng isang magulang na ayaw ho nating mapariwara ang ating mga anak dahil lang sa kakulangan po ng mga pagtuturo. Subalit dito sa atin, sa ating pananampalatayang ito, ay hindi po nagkulang ang turo sa atin. Subalit kung minsan, ang tao po ang nagkukulang. Ang ating sarili, kung minsan po, siya ang ating sinusundan. Subalit, darating at darating po ang panahon na tayo po ay ibabalik ng Diyos kung saan ang kuralan na kanyang itinalaga sa atin. Dahil po ang sabi niya sa Kapampangan, nung kanupong ding siyam mapulot siyam, atupa, may walaya po yung metong, oren dinala na tupa akware, dinala na tupa, makoya po yung metong, datang siyam mapulot siyam, lakwa na la panintunan itang metong. Kalupa na po ngeni, o kagaya rin po ngayon, na mayroon po tayong mga kapatid na nasa kanila na po ang mga paghaharal, subalit po ang Diyos ay na ayaw pong sila po ay maliligaw. Kaya po gumagawa po ng kaparaanan ng ating mahal na Diyos upang sila ay muling tutunton kung saan po ang turo ng ating Panginoon na daan na kanilang tataakin. Sa umaga pong ito, kung ako po ay magtatawag ng isang mga kapatid na nasa ilalim, na nag-aaral sa ating kapatirang ito, sila po kaya ay tatayo na magbigay po ng isang komento na isang patutuo sa ating pananampalatayang ito. Na sana po ay ating mapagbigyan kung sino man po ang matatawag sa umagang ito sa ating party po ng mga lalaki at babae, na sana po sila ay magpapatutuo sa ating pananampalataya. Kung bakit sila po ay naririto ngayon, kung bakit sila po ay
nandito tayo nagtitipon upang gawin natin ang ating mga tungkulin. Magtatawag po tayo ng isang kapatid, hindi po ito magte-teksto o anuman. Siya po ay magpapatutuo sa atin kung ano po ang gusto ng Diyos. Siya po ang magagawa sa atin. Isa pong kapatid natin na siya rin pong mananampalataya ito, si Brother Tisoy o Ernesto Pamintuan po. Kasi po tinitignan po ako, tawagin mo na ako, sabi. Kaya po siya ang tatawagin ko ngayon. Si Brother Ernesto Pamintuan po. Sa inyo po ang oras. Muna po yabot ko yung mga oras. Kaya nga rin po ang kapatid, matuwang po ang kainakan. Ko po, malambat na ako pong mayausan timo bilang keng kapatiran na iti. Manibatan niyang kainakan ko yung bulan hingi din. Yan po, mikasangkan, anyaya ako makanyang kong merimla, kining ka na ako katungkulan. Hindi po yung Diyos, kinaway mong paralan, paraya ako, makanyang kumulit, tuking kayang gulot, para gawin kong katungkulan ko, bangka nita ako, kumalyaring, miras ketang asantingan timong ngapat, agawa. Hayak po, dakalaban, sabihan, uli po nga, enik pati nalakad, antiganiting kabagayan. Pagpasensya niyo po nung ganyang po kiningag yung paliwanag kaya kayo total, datang mo ringal do, malyari karagdagan ko pa hindi, nung miras pa yung panahon na hindi nang pagkakataon. Kadakal po, salamat. Salamat po. Lawen nyo na po, datiya po palang kaya nakan. Datiya naman pong kaya nakaningawsan ko kanyan. O kasi, datiya pong kaya nakaning minunang migsalita na po. Inaos kong taga Brother Ernesto Pamintuan. Ngayon po ka rin babay. Ne po, mahusta mo. Maputiya po buwak. Ulaan niya nung nukarin niya po. Sister niya na po makapagal. Or Pamintuan niya naman po ini. Ne po, iyatsing may na po. Kaya nakan po king sibul mo naman ketang napon. Ne po, paninayin tala po. Ela po mag-text to no na mamiyala mo pong paninayin dako po. Pasibayo po, babiyak po yung maya po oras kaya kayo. May bigla po, wala akong pong bago sabi ang kanini. Wala akong bago sabi ano eh. Tapos pin, yung kaya katamong kasal pantayanan. Ito Ay, pasensya na kayo po, wala akong bago sabi yan. Pasensya na ko po nalayang balong sabihan, pero atin niya po sinabi na po. Okay. Lawen niyo po na. Uli pong iyong kapag-aralan po, akong sasabi king ka na akong sarili. At adwan ko po king kakatamong mayupayang Diyos. Anong no, ingadwan ko king datang nga panahon. Detangan po nga mipong la, ampong mitalakad ketiking sibol, amalyaring misasan metong tamo, king misa na panahon. King misa na panahon, datang niya ingaldo, naretang talagang mipong laketi, manibat king 1971, at telagana ning espiritu kay katamo, at gayabyana ning apostol, at detang kay katamong pengaring menalakaran keti king sibol. No karin laman po at yuren, pota pong datang yung panahon, ganakan at ganakan de ing sibul tagumpen ing de. Ere po kalingwan ing sibul, anong no, binuklat na laring karelang kaisipan, anong no itang karelang oras, akarelang pamangailangan,
nung nuitang karandaman at tsuya, dapat ting Diyos manatili ang sasaup karela. Anya po kaluguran na kapatad, ing pamanalig king kikatamong kasalpanayanan, ang ganangening panahon tam, panatilyan tamo po sana, itamong mikakapatad king kasalpantayanan na iti, ing makanyantalang gawan, ding kikatamong tungkulan, ing mitmong ating katapatan, at atalagatam. Dakaling obrang kikatamong harapan, dakaling kikatamong gawan a obra, ang makatsyuking kikatamong ranglayan ngening panahon, at sasabyan daring dakal o sasabyan daring banal, aliwapayan. Uling ing tutuna kalakong kaluguran, sana po karing datang eldo ang pong panahon, ing kikatamong pamisasan metong pamagobra, anong makananong sana po iya ing kikatamong arapat. Uling ding taong lalapit, amanyawad apilo, king kikatang kasalpantayanan na iti, baluyo po, biya po ing makataya, biya po ing kikatamong sasagipan. Dakal alalapit, anong no, ding aliwa po ni batanala karing aliwa abyasa, antimong karing kikatamong kikilalanan, mga sikan o mga biyasang doktor, dapat po po tang datanging panahon, ing karelang pamangailangan, eya po makatulid kitang kabiyastanan ning tao. Uling ing tao nga iti ating kapanandaman, eya po makatulid karetang biyasa, nunaytang atyong kaladwang makatuknang king kayang sarili, anano po ing kailangan na ing pamanyawad tamo king apong Ginoo, at bang mibayo ing sablang bagay kaya. Ing meto nga taong manyawad ating katibayan, ating ganap, akasalpantayanan king kayang sarili, na ing Diyos yang makapakayap kaya. Ing Diyos, eya po magadwa, pilubluban, ibiyan na ing karagdagan kay katam. Uling sana po king kay katamong obra ngay ni, ding kay katamong prinsipyo, ing makanyan lang lalapit, di nga lang batugot, ding kay katang kapatad, king kay katang kasalpantayanan. Sana po muna nakanako, ing makanyan kiyang aibing kanakong obligasyon, karetang taong manandaman. At makanyan mo naman, karing kay katamong kapatad, at yu makapasakop, king kay katang kasalpantayanan, na malyaring ating obra. Ne po, sana po, ing makanyan tamong adwan king malupayang Diyos, nano lamang kabayat, ding datang, akapanandaman, king uli na po ning kikatamong pamisasan metong king uli na, ding metong kasalpantayanan kitang manyawad, mipakibatan la po ring kikatamong kayadwanan. Uling ya po ing kikatamong pagnasan iti, sabi napin, ing metong anong makananong ing tupa o at suya king kulkul, kailangan tayang sagipan, nung kailangan tamo sanang gawa, ametong antimong sundalo na ning Diyos, nung akakitala po ring sundalo na ning, o kawal na ning kikatamong gobyerno, king aldoldo, 24 hours a day, 7 times siya po, o pilang aldo, makanyan la pong makagising bang magserbisyo, karing tao ketiking Pilipinas. Makanyan mo naman po sana kaya katamong talasalpantaya, na alang oras ing sinabi na kaya katamo ning banal, alang oras, alang kapitangang bing, alang ugtungaldo, alang abakamaran, datang at datang la ring mangailangan. Sana po retang kaya katamong matibe kasalpantayanan, ila mo namang malyaring maging lakasda, reting kaya katamong kapatad. Nung akit da po yung kaya katamong pamisasan, metong pamikakaulan, king kaya katamong tungkulan, karin pa mo po, mipapasno na ka. Nga po, nung atin tamo pong paakit da yung pamikakapatad tam, da pong lalapit kaya katamong keti, atala po ka mag-anak, atala kakilala. Alata mo pong kamag-anak o kakilala, minsan atala po kakilala. Nga po, sana po, ing obligasyon na ini, abininak kaya katamo ng Diyos, yan na po sinabing kamag-anak me, yan na po sinabing eme kakilala, ne, ibigyan mo ing serbisyo karetang kaya ang kapatid,
oret ang kiyang kamaganak. Itamo po, mikakapatad tamo, king lagyo na ning kiyakatamong Ginoo. Ninuman po yung lumapit, ninuman po yung mga ilangan, king kiyakatamong saup, lalam na po nitang karelang kusang lub, apa maglapit kiyakatamo. Kusatala pong tatanggapan mo naman nung kusalang linapit kiyakatamo. Yung Diyos po panuanan, yung kiyakatamong balang awad, yung kiyakatamong pamisasan metong. Uling alang imposible nga na, potanging Diyos siya po yung magkalub kiyakatamo. Anya sana po kaluguran na kapatad, yung kasalpantayanan, amitalakad king napod, ang gangeni, gugusal tamo pong magobra na ating pamisasan metong pamikakalugod. Panimunan ko po ang gana yung kiyakatamong bisi, ang gana ring gabinetis, ang gana po kayong talapakirandam. Emi po agaway ng tikaniting bage, nung ikayo pong kapatadming makirandam. Eyuke mo naman po sopan, at ing sablang bageng iti, nung yan na po paintulot ng Diyos kiyakatamo. Emo naman po marapat. Dakal pong lalapit king kiyakatamong kasalpantayanan, ang maging king napon, ating success po, atin mo naman pong malungkot. Ne po, uling po pong miras ne ingkekang pabelo hanggang nanggawan tamo po, hanggang ibiyatangan ng sablang serbisyo, maging mulay taman po karing biyasa, makanyan mo naman po. Ing miras siya po itang kiyakatamong oras, etaya po pigil ita, datang at datang niya. Nya sana po kaluguran, nung datang man po kay katamoing panahon ng tiganita, sana po yung tao ngay ni, o yung katawan ay ni makasadyaya po, kapamilatan daret ang kay katamong maya pa dapat, uling yung pitatakutan tamo po nung minsan yung kamatayan, mulit etaya po balo nung kapilan niya datang. Nung maging matibi, alam mo po kay katamong kasarilinan, nung itapong balo tamo, retang daraptan tamo mayapla, at ila puring kapuri-puri king kiyakatamong Ginoo. Uling tamo po atawaran king Aldo bukas. Sabi napin, ay pitutulan nga na, nung ding banal, apapati patala. Nung nepitun nyo nga na, nung ding kaya kayong lagyo na makalista na laking babo. Kaluguran, sana po ila pong arapat tamo rin. So nga ni pong Aldong ini, no po king kanyaman ang pong kasampat, din kiyakatamong dinda mapamagaral, manibat po king espiritu ang gana karing tagapagsalita, at din kiyakatamo pong pamisawp-sawp ng Aldong ini, 4,735 la po. So, ngani po kadwaya po nga Domingo na ning kiyakatamong bulan, nung ako po magkamali, next month na mo po na po. So, kaya next month na mo po itang kiyakatamong pamamuntag, itang kiyakatamong kapatad, maya payabak po. So, dakal pong dakala salamat, king kiyakatamong igpa, king kiyakatamong Ginoo, sana po king Aldo bukas, tumulatangan, ne po, alas 7 po at yutanang kin. Na brother. Maranon tamo po king kiyakatamong pamanyamba. Imbiri na pong sabyan ng kiyakatamong bisi, sana po ba yamirasing alas 8, alos makatipon na po. Nga po, dakal pong dakala salamat, maya payabak po kaya kayo. God bless you all.
payapan. Talakad tampo. Kagalang-galang huwang kakaming pasibay po ngayon ikaw rasa na iti alala pong pupus din ke kaming kapuryanan pong kapasalamatan keka. Pablasang Diyos ko ding galang metong at metong ke kami. Ginoying makanyan mo ke pong tilutan malayang ginalo. Lalam na ningaldo. Kagum na igpa ning kekeng bimpong sikanan. Ginoo dakal pong dakala salamat. Kareting dapat mong mangayap ke kami. Alake pong balong ablas karetig paano ning suywan dakat puriyan. King kekang pangay espiritu ampon king katutuan. Ginoo ngening kaurasan na iti keng mikakapatad at inipon mo king kekang bale akang pepanuanan. Anong makananong kapamilatana ning kekang banal ayamano. Kapamilatana ning kekang turu kekaming anak mo. Makanyan niya pong menatili kekaming anak mo ing turong mikakalugod at misasan metong. Ginoo adwan mi papu kekang yaning pinandit iti. Nung ikit mo laman po ang pong abatyawan ke kami igpaing kakulangan karingaldo napon. Ginong Diyos makanyan mo ke pong patawaran kareti. Makanyan mo naman sargoy keng mikakapatad. Igpanong makanano mo keng petawaran. Makanyan mo naman sargoy keng sablang anak mo. Ing makanyan ke sargong mipapamatawad nung ating kemang pamagkulang. Nunaing ganap, ingke kang upaya ya sargong manatili ka rin kekeng balang sarilig pa. Nunaring kabiasnan, anong kananong ilang binyemo ke kami, ang gana sargo po tang lumwal kami, king kekeng kakarin na naitig pang banal. Ing manatilang makatatak ka rin kekeng balang puso ang pong kaisipan. Ginong Diyos, kinguli na po ning kekang banalasaw, o igpanano laman sargong pagsubok, akekeng daralanan ka rin kekeng balang biye. Paintulot mo igpaing magsilbila sargong kabiasnan ke kaming anak mo, o magsilbila sargong tetagan mi kingaldo daratang, ela sargo mi kainan karing balang metong ke kami, nune Diyos ko kapamilatanan ning kabiasnan abinye mo, ing makanyan lang maging mayan dumalan ke kami, ing kinguli na ning kekang upaya. Ginong Diyos ngening kaurasan na iti, o iniigpaing kekang iglesia, anong makananong pasibayong manyawad kami makaukul karetang kekeng kapatad, anong makananong ngening kaurasan, Diyos ko tsula po king dasena ning kapanandaman, igpa king lihim makanyan mo sargong apisan karingke kang mayupayang gamat. Numan antibe yata ning karelang kapanandaman Diyos ko. Kinguli na igpaning ke kang banalasaw. Kinguli na igpaning ke kang lagyuing makanyan lasargong kumayap. Diyos ko tanggap lang puwersam pong sikanan. No karin laman sargo partiyang pong lugar ginong Diyos. Deting ke keng kapatad. Makanyan mo nga napisan king lihim. Makanyan mong pagkalubanan sikanan, bangig paking aldo bukas, makanyan da ka namang paligaya ng pong samban king kekang pangay espiritu ampon king katutuan. O igpang banal, ang gana igpay ting kekeng pengari, na tiyo king kekeng baleyampunan, ginong Diyos makanyan miya naman sargong patnubayan, pagkalubanan meng sikanan ng pong puwersa. Diyos ko ya po yung kekeng awad keka. Igpa, ikengan sablang talasalpan tayo. Ikengan tinayid mo king kekeng kasalpantayanan na iti. Manibatan igpa ka rin kekeng pengaring migsimula. At ang timurin ka rin pinili mong gamit ginong Diyos. Anong makananong anggangen ni Diyos ko paintulutan mo sargo igpa. Ing makanyan mong pagkalubanan sikanan.
bangkaniti gining Diyos, makanyan lang makagawan pong makapaminto pakaring burim. Igpang banal ngayon mikakawani kami, Diyos ko, ingke kang banalalagyo, ingke kang panaligan, igpang banal, nung makanano pong etad mo keng payapa, makanyan kami naman sargong muling kapayapan karing kekeng sarasariling pibale-bale. Salamat po, ingke kang banalapan pamanimuna, kingaldot bengig payargung panaligan mi, king lagyo ng Yesus, kekeng tagapagligtas, iya nasa po salamat. Mayap, ayabak po kekongan.